naihatid na sa huling hantungan ang pumanaw na si Isabel Ablan maraming nalungkot sa maagang pagpanaw nito at sumubaybay sa mga pangyayari sa kanyang pagpanaw isa sa mga nagpaantig sa mga sumusabaybay ay ang mga taong nagmamahal kay Isabel kasama na ang dalawang babaeng tinuturing siyang tunay na anak sina Jana Dominguez at Iwa Moto pero isang babae ang hinahanap din ng publiko ang tunay na ina ni Isabel at kung sino siya. The Philippine Showbiz List presents Kwento ng tatlong mga ina ni Isabel Ablan Iwa Moto Nang si Iwa Moto ay kinasal kay Miki Ablan noong October 2009, ay naging stepdaughter niya ang panganay na anak nito na si Isabel Ablan. Itinuring niya si Isabel ang kanyang panganay na anak na babae kahit na hindi siya biological na ina nito. Sa ilang taon na naging stepmother siya ni Isabel, nakabuo sila ng isang matibay at napagmahal na samahan sa pagitan nilang dalawa. Kahit nang maghiwalay sila ni Mickey noon, matapos ang halos dalawang taong pagsasama bilang mag-asawa, ay hindi pa rin naputol ang komunikasyon nina Iwa at Isabel sa isa't isa. Ayon kay Iwa, lagi niyang sinasabi kay Isabel noon na ito ang kanyang firstborn, kahit hindi ito nang galing mismo sa kanyang sinapupunan. Mahal na mahal niya ito at itinuring na una sa maraming aspeto ng kanyang buhay. Ginampanan ni Isabel ang isang mahalagang papel sa pagtuturo kay Iwa kung paano maging isang ina at nagbigay ng mahalagang mga aral tungkol sa pagpapasensya at pagpapatawad. Kaya nang pumanaw si Isabel sa murang edad na 20, ay labis itong ikinalungkot ni Iwa. Tinawag niyang My Little Butterfly si Isabel at pinasalamatan ito hindi man mahanap ni Iwa ang tamang salita para maipahiwating ang kasalukuyang dinaraman niya sa bigla ang pagpanaw nito maliban sa mahal na mahal at namimiss na niya ito. Tinawag niya rin itong my little warrior at hiniling dito na bantayan sila at sinabi rin mahal na mahal niya ito. Kalakip na kanyang mensahe para kay Isabel ay ang mga larawan nila na magkasama noong bata pa lamang ito sa madamdaming pahayag ni Iwa. Sinabi niyang masakit pa rin ang kanyang puso sa paglisan sa mundo ng kanyang ati Chabelitz. Ipinaliwanag rin niya sa lahat ng followers niya na nagtatanong sa kanya na hindi siya ang biological mother pero tinuturin niyang totoong anak at mahal na mahal niya si Isabel. Pagkatapos nito, tinukoy ni Iwa ang mga bagay na natutunan niya mula kay Isabel noong sila pa. Parating sinasabi raw ni Isabel sa kanya na para maging ganap na masaya ay kailangan niyang matutong magpatawad. Nagpasalamat din siya kay Isabel dahil kahit matagal na silang hindi nagkikita ay hindi ito nakakalimot na batiin siya o kahit simpleng hi lang kay Iwa. Sinabi rin ni Iwa na marami itong kinikwento sa kanya sa tuwing may pagkakataon silang magkausap. At miss na miss na ni Iwa ang mga pagkakataon na yon. Inalala rin ni Iwa ang sandali na nagte-text sa kanya si Isabel upang magtanong kung maganda ba ang OOTD nito o magra-rant lang na namimiss na siya nito. Sa huling araw ng lamay ni Isabel, noong October 12, 2023, ay bumiyahe si Iwa papuntang Angeles City, Pampanga para magpaalam kay Isabel at makiramay sa pamilya ni na Miki Ablan at Jana Dominguez. Sa kanyang Instagram, inupload ni Iwa ang isang short video clip kung saan makikita ang larawan nila ni Jana na magkayakap na umiiyak habang nasa tabi ng kabaong ni Isabel. Sa huling parte ng kanyang video, ipinakita ni Iwa ang larawan ng mga puting lobo na lumilipad patungong langit, na nilagyan pa niya ng mga salitang "Enjoy the kingdom of heaven, my chabilets" kalakip ang red heart emoji. Jana Dominguez Si Jana Dominguez ay kasalukuyang partner ng ama ni Isabella si Mickey Ablan. Tulad ni Iwa, itinaturing ding panganay na anak ni Jana si Isabel kahit na hindi ito nang galing sa sarili niyang sinapupunan. Nito ng October 7, 2023, masayang ibinalita ni Jana ang pagdating ng kanilang bunso at nag-iisang anak na lalaki ni Mickey na pinangalanan nilang Michael Zablion Ablan III. Ngunit ilang oras pa lamang mula na mag-post siya sa kanyang social media tungkol kay Baby Leon ay isang napakalungkot na balitang ibinahagi ni Gianna sa kanyang Instagram at Facebook account. Ang bigla ang pamamaalam sa mundong ibabaw ng kanilang panganay na anak nitong October 7, 2023. Saad ad ni Gianna sa kanyang post, Anak, it is with a heavy heart that we announce the passing of our beloved Isabel Ablan." She has touched so many lives and she has been an inspiration to many. Ayon kay Jana, God called her back home na. We love you, our chabilits so much. Sa mga hiwalay na post ni Jana sa social media, ay kitang-kita ang kalungkutang nararamdaman niya mula sa masayang throwback photo kasama si Isabel hanggang sa masakit na tagpo kung saan ay pinagmamasdan ang panganay na nasa loob na ng kabaong habang nakaupo sa wheelchair. Sa isa pa Instagram post, pinakita naman ni Jana ang larawan ng kanyang newborn baby na si Leon habang nasa likod nito ang ate Isabel niya na nakahimlay sa loob ng kabaong nito. Sa kanyang caption, tila nagpapahiwatig siya na hindi niya makakalimutan ang petsang October 7, 2023 bilang isang espesyal at masakit na bahagi ng buhay ng kanilang pamilya. Dahil ito mismo ang araw na isa sa kanilang mga anak ang nagpaalam sa mundong ibabaw at muling nagbalik sa piling ng Panginoon, habang ang isa naman ay isinilang na isang biyayang ipinagaloob sa kanila ng Diyos. Sa ni Isabel sa Angeles, Pampanga, ikinomfort ni na Jana at Iwa ang isa't isa sa pagpanaw ng kanilang itinuturing na panganay na anak. Makikita sa larawan na ibinahagi ni Jana na magkayakap sila ni Iwa habang nasa tabi sila ng kabaong ng anak. God above all things, we love you, Isabel Ablan. Ito ang caption ni Jana sa nasabing post. Nag-iwan naman ng mensahe si Iwa sa post ni Jana ng, Jana, thank you so much. Salamat sa pagmamahal sa panganay natin. Lagi kanya nakikwento sa akin, and she loves you so much. Please be safe. Gabi ng October 11, 2023, maluhaluha si Jana habang nagpaalam sa kanyang yumaong anak na si Isabel at inilarawan ito bilang isang napakabait at masunuring anak. Nagbigay rin ng paumanhin si Jana kay Isabel at sinabing nanghihinayang siya na hindi niya ito nakasama sa mga huling sandali nito. Sinabi rin ni Jana sa eulogy na si Isabel na nagturo sa kanya kung paano maging isang ina. Parati rin daw niyang sinasabi rito na proud na proud siya dahil ito ang itinuturing niyang firstborn child niya. Na kahit hindi ito galing sa kanyang sinapupunan, ay palagi niyang sinisiguro dito na tunay na anak niya ito. At itong October 12, 2023, na ihatid na nila Jana kasama ang kanyang pamilya at mga kaibigan si Isabel sa huli nitong hantungan. Si Isabel ay inilibing sa La Memorial Park sa Angeles, Pampanga. Sa kanyang Facebook account, nagbahagi ng isang maikling video ang partner ni Jana at ama ni Isabel na si Mickey habang sila ay nasa sementeryo. Sa video, makikita si Miki na mahigpit na yakap-yakap ang kabaong ng kanilang anak. Kasama niya si Jana na hindi rin mapigilan ang pag-iyak. Makikita din sa kanilang likuran si Iwa. Mensahe ni Miki sa caption, God above all, I love you so much, Isabel Ablan. Sa isang interview, ibinahagi ni Jana na hirap na hirap silang mag-usap patungkol sa so kung paano ba ilibing si Isabel. Kung ikikremate ba ito o traditional na libing ang gagawin. Pero sa huli, ay na desisyon na nila na gawing tradisyonal ito dahil mahilig ang anak nilang magdaos ng selebrasyon. At nais din nila na may lugar na mapupuntahan sila tuwing may okasyon. Plano din nila tayuan ito ng mausoleo. Ayon kina Jana at Mickey, Plano nilang sabay na gugunitain ang death anniversary ni Isabel at birthday ni Leon sa susunod na taon. Denise, the biological mother of Isabel. Isang araw pagkatapos maihatid sa huli niyang hantungan si Isabel, ay nagbahagi si Miki sa kanyang Instagram account noong October 13, 2023 ng isang larawan. Mula sa huling gabi ng lamay ng pangalin na anak, kalakip ang mensahe ng pasasalamat sa mga taong nagbigay ng kanilang pakikiramay. Nagpasalamat din si Miki sa kanilang mga kamag-anak at miyembro ng pamilya. Pagkatapos nito, ipinarating niya ang pasasalamat kay Denise, ang biological mother ni Isabel, na binanggit ni Mickey si sa isang interview niya kamakailan. Anya, To add Isa Ablan's biological mother, thank you for showing up. Kalakip nito ang larawan ni Denise. Pinasalamatan din ni Miki si Iwan na, na kinilala rin ina ni Isabel noong nagsasama pa, pa silang dalawa at nanatiling malapit sa anak hanggang sa dulo. Huling pinasalamatan ni Miki ay kasalukuyang partner na si Jana na siya raw ang nagpalaki at itinuring na totoong anak si Isabel. Sa isang Facebook post ni Edo Pamintuan, isang city councilor ng Angeles City, Mampanga, makikita ang isang screenshot na kuha mo na sa Instagram account ng biological mother ni Isabella si Denise. Sa nasabing Instagram post si Denise, ibinahagi niya ang isang mahaba ngunit makagandang tula para sa yumaong anak. Isang short reel din ang ibinahagi ni Edu na ayon sa kanya, personal na ginawa ito ni Gladys o Denise na nadalaman ng mga cherished moments na pinagsamahan nilang mag-ina. Makikita sa video ang mga larawan nila simula pa noong maliit pa si Isabel hanggang sa magdalaga na ito. Mababasa rin ang convo nilang mag-ina kung saan ipinalam ni Denise na sa Hong Kong siya at tinanong niya si Isabel kung ano ang paboritong pagkain nito mula sa naturang bansa dahil ito sana ang pasalubong niya sa anak. Natawang tugon naman ni Isabel sa tanong ng ina na ice cream ang gusto niya na paniguradong tunaw na ito pag uwi ng ina sa Pilipinas. Makikita rin si ibang konvo kung gaano kasweet at malalahan ng anak si Isabel sa pangungumusta nito sa kalagayan ni Denise. Ipinakita rin niya ang sweet na pagbati ni Isabel sa kanya noong nagdaang Mother's Day. Sa huling bahagi ng post, makikita ang video ni Isabel na masayang kumakaway at pagkatapos nito ay ang video ng mga puting lobo na ipinalipad nila sa araw ng libing ni Isabel. I-post ang inyong comments at reactions sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!